Nila. Wow. Charot niya. Ligaw si Papa. Tawag tag hubog. Paul, ba na sa Paul? Guniti sa anak. Paul, guniti sa kadiyot. Anak na anak. Ay, nako yung birthday buhog. Sa tauhan mo. Pasensya sa pagtugaw. Happy birthday, Dog. Gano ka? Kumagandang mo. Like, istorbo dyan ka na mo, Dog. Amilan, Bisanayana, Tigligi, Dala na. Ay, hindi ma. Saan na po? Saan? Ah, ganyan ako na yun. Natalagay yung beer niya siya. Ibahid niya na. Ano ko yung bahig na? Wala, yan. Holy Spirit, I need you.
Bisan hindi kami angayan yung sangkit sa iyong ngalan tulad sa aming pagkakasasala. Ginoo, panangahas kami karon. Sa iyo kami sa among mayong buhat. Salamat, ang lawa, ang ihalan, ang ituboy niya kalimo, ang isohon, ang Jearchel, nagsaulog sa iya. Kasulugan. Salamat Ginoo sa iyang mga ginikanan. Ang banto kaniya. Nagtrato din puno sa pagmahal. Tulan sa iyang mga igsoon. Salam karon daghan pang birthday nga siyang kabuhi. Nga mabulukod lipayon. Kuman sa iyang minahal sa Dodong. Naging igsoon na pasayo trabaho Lord, ang ihalan ng orasa. Ang anak ang kanunay ang kahimsog sa paglawas. Isa nagsigubang kami sa daghang mga pagsulay ng panahon sa krisis, ang safety kami tanan, tungkol sa mga luma, hindi mo kami binigay sa sakit. Inihalan, si Jearchel ang nakatungkol sa iyang pangandoy sa iyong kinabuhi. Lord, wala ka naman dito. Ang tanan ko sa karoon na kami nagsangpil. Isalin sa iyong grasya. Tingnan sa iyong itanan, Mariani, o si Brad, Monta. Kailangan sila taas pang kinabuhi ang spatiya sa iyong mga anak. Basta iyong mga sinabuhi, Jearchel ay Juan, mga panggon, ang kanunay, ang kagyusan, sa gugma, ang nakalayon siya ng servisyo, ang pamilya, yung sabiya ka rin mo ora. Kinitanan ang ihalad sa mga pinahagi ni Cristo, at sa mga mahal ng inahan, Virgen Maria. Amen. Sejarah itu hayat. Orang, bilang ka 23. Oy, kami naman dili. Ano ko, Arjun? Like 5. Wala Arjun yung isa? Wala na. Pero,